Wala ka! Wala ka, Ken! Atsugi, SM ini, may booking magkalat. Kimada kayo mag-host. Ayan ba lang gaw? Ayan, Galing mic guys. At so kami nga ngayon ni Keng SM Floor, tinatawag event attendant ang pang-hostan. Hostan, ala H. Atsugi, SM ini. Pag-host kami ang pong mag-vlog at the same time. So, hindi ka po Kevin lang mag-vlog. Hindi ka man po niyang kapalit lang. Uli na sa tayang kahit test taste part. Happy birthday Martina Gosun. Happy birthday, Martina! Pasalubong! Martina! Happy birthday Jollibee. Ayan. Galing mic guys. Oy, Nika! Ining manyaman na nin. Mag-camera ka mo, mag-vlog ka mo. Ay, pag-tripal na lang ka mo, mag-post lang. Tita pa lang audience yun. Arena. Lalagyan mo, Chi! At ako mo pa ka? Pagyan ako rin kayo. Hindi mo malakan. Mabalakan. So, ining grupo yung ay ninanulat. MCC. Malacat City College. Ano yung po pong sabihin ng salangin ko? Welcome. Alright. Plus 5. Okay. Yung salangin ko po is illuminate, enlighten me. Pasulwa na may balero. So, salamat kay SM City Park. Kami namin favorite Filipino food na. Or Kapampangan food. Ayan, sige. Ate, ano... Suki ini yan, Suki yan. Paborito mong pamangan ka ba? Sisi. Ay, ano ba nag-yun? Lynn from Las Vegas. I'm Lynn from Las Vegas. Models. Uy, artista na ka mo! Ano ba paborito mong pamangan Kapampangan? Kapampangan ka? Alright. Ano ba paborito mong pamangan Kapampangan? Sisig mo rin. Lagi ba kay sisig kasi makakopya ka may last time. Inang last time na. Okay, nalagyan mo ka. Well, Nang paborito mo kapampangan. sisig. Kusino. Ano na Anong setting kusino? Ako. Ay, easy mo na. Ma'am, apat ka ko ma'am. What we're gonna prepare is an appetizer. Chef, kung nakataka mo sa akin, ano yung house cam creation mo? Pork binagoongan with shrimp and kalabasa. So we need medicine yun and yung kalabasa. Okay, wow. And yung mag-blend ka ng saltiness na dito ng binagoongan. Ano yung inspiration mo yung Inspiration is My family. yes po. Our job as a culinary enthusiast, we create something different. Maging balang appealing na rin yung tao. Kung wala mo, yung mga marunong siya, walang ma-adapt kay modern society pero with the touch of culture pa rin. Ito yung idea. Kanan may itang shrimp, ang bego kan. Kay inuman may itang shot. Kanya man nila? Sa aming manyaman. Actually, dakal mali in history na ng Delita. Kasi kanila ng sabihan, yung Delini, may iba niya kung kaya. Pero ito to, nung pagkaling history na, lalo na yung etymology na ng word, it's actually a derivative of biryani. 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 Which is Indian. All evident na talaga ang origin niya ay India. biryani. Next up, dessert. Ube. Ano yung luto na? Tepal mo. Nepal pork. Ini. Nakasabi ko yung kaya pa ito. Masarap po. Ito ko yung sinabing masarap po. Kapalingan kayong ubi halaya. Kanya. Malinam na. Ay, kaya masarap siya. Di ako sabihin. Birthday na naman. Ate, birthday mo. Birthday mo. Fatality. Thank you.
Kuto kang eleksyon na. Bye.